totoo lang, mapapait talaga siya. Pero, guys, welcome back sa aking another mukbang. Ang mukbang ko today is pagkagulam ko. Luto ko ng ampalaya. Umusok pa. Tapos pritong tilapia. Tapos pritong torta. Of course, rice. Gusto kong magkamay today. So, gusto kong magkamay. So, let's eat, guys. Gusto kong magkamay, ha? Laki ng tilapia na to, guys. Oh my God. Ginagawa mo. Hulog. Mapait siya pero masarap. Torta. Sarap. Itong sarap kaya ng tilapia, no? Naka. Buti na lang ngayon, walang langaw. Sarap. At totoo lang, mapapait talaga siya. Pero, masarap. Alam mo ba kung anong oras na? Kasi ito na sa hapon.
Bakit si Ivana pag nagkakamesa? Ganda-ganda, no? Oh. Ang sarap. Mm. Ang taba ng ano, tilapia na to. Sino mahilig dyan sa ano? Palaya. Sarap. Sarap na pagkaluto ng tortang talong ko. Pat ng ulo. Ulo pa mura. Comment nga kayo guys kung anong next kong mumukbang. I-challenge ko kayo. Kayo ang magpili na imumukbang ko sunod. Kahit mahirap gawin ko. Ano, wala namang mahirap sa pagkain sa akin. Wala ding hindi masarap. Lahat masarap. Tama?
Walang hindi masarap. Sa taong gutom. Di ba? Gusto yung talong? 4 yung turtang talong ko. Ubos challenge to eh. Alam mo, vegetarians. Alam mo kasi guys, gutom ako pa. Wala nang arte-arte to. Tayo tubig. Diba? Oh. Ano buto? Ito na yung ulam ko bukas. Ubus challenge. First time ko nakaubos ng pagkain. Alam mo bang, yung tilapia, 1 kilo yan. Sobrang laki kaya yun. So na. So, abos. Mo? Ito lang ang hindi naubos. Ito kasi. Ito yung ulam ko bukas. Diba? Bye-bye. Thank you for watching.